Cut na po. Bakit gusto mo yung tato? Kita mo dito kung ano pag ganito.
Hmm? Dito pa ano ko. Ayan. Madami dito mga tattoo ay kuya, no? Oo. Sa Riga marami. May babae nga eh. No. Pero hindi naman nagre-reply pag sinachat mo. Hindi ko Baguhan alam. lang yun si Michelle. Babae. Pero marami din siyang customer. Marami sila dun sa pinaggagawan nila. Mga halos babae din, no? Ay, si Melissa pala pangalan. Sa Riga ako nagstay pag mag-day off. Pero hindi ko alam, kasi malaki yung Riga. Hindi ko alam kung nasaan sila. Hindi naman nagre-reply. Tagal na ako nag-ano sa kanila kasi yung mga kaibigan ko sa mga katato. Tapos, maatras yun. Ay. Tapos yung isa kong kaibigan nakapagpatato sa'yo, siya nagbigay sa akin ng number. Sino? Bunso. Jenilyn. So, patato siya dito sa'yo. Siya nagbigay number sa'yo. Number mo binigay niya sa akin. Kami.
Tunog. Hmm? Masakit. Medyo po. Parang kinukuryente. Get natin.
Okay na. Nagtuloy na kasi.
Tubig ka po, kuya. Kaman siya. Pwede pa inom. Ganun. Bakit yun? Yung sa ano sa chemical. Ano ko nasisingko. Kumakati yung lalamunan. Naked mo ba? Ay, ready din nga? Na-ready. Oy, baka lang tayo. Ah, sige, sige. Pawid pala.
44. Hindi kami nag-print. Hmm. Kaya Sabot ko. na doon.
Tagaytay? Hmm.
bus stop kuya, papuntang ano. Dun sa kabila. Turo. Okay. Punta metro. Kuya kung video. Na kuya? Alin? Ha? Bulaman? Sabi. Tapos yung panggamot mo yung ano, yung Repanti. Anong pangalan kuya? Ganito. Mabibili lang ba ito kahit saan? Oh, sa pharmacy. Sa Life Pharmacy.
kahit saan Kahit sa pharmacy. pharmacy na ito. Ay, ano lang, ipahid lang. Oo. Anong Kahit twice a day. umaga at saka gabi? Ito lang? Oo. Ano ba yun? Ay, ipante. Oo. Cream. Huwag ka makati, huwag mong kutkutin. Oo. Titiisin ko. Tapos, Titiisin ganito lang ko. yung pang ano mo, moisturizer. Moisturizer. Oo. Saka, yan na yung gamot. Ah, Sa, yan. ano, para hindi siya mag-ano. Kasi magbabaklak. Ganun. Oo, ang ganda. Ayan.